Taga saan ka? Sa Agar po. Ating Pangasinan, no? Hinahilot mo na ba yan? Ilang days na po ako. Nakailang hilot na ito? Hindi ko na po mabilang. Pagka ginaniyan mo, masakit. Pag taglamig ko, talagang na Pilay sa palaypay. Yan o, matigas. Ito malambot, di ba? Ito makulang, parang ano, chicharon na may laman-laman. Ito, sobrang lambot. Masakit, di ba? Parang kakaiba yung sakit, no? Iba yung diniin na pag wala kang sakit, di ba? Iba naman yung diniin na may sakit ka sa kalog ng laman mo, sa laman mo, tumatagos, no? Wala sa balance yan. Bata ka pa niya, may sakit. Marami test na hilot. 21 pa po ako na po sa mga 21, ilan taon ko na ngayon? 13. Sige. Relax lang. Tingnan. 3 beses magsalita ka in Jesus' name. 3 beses. Amen. May asawa ka na? Sige, sipin mo yung pinakamaganda mong asawa. May mana ka na? O, sige, sipin mo lang. Sige. Nawala sa alignment lahat. Alignment natin to. Babalas pa. Sige, todo mo. Sige pa. Hindi ganyan. Might lang. Sige, ganga mo lang leg mo. Ganga mo. Hindi ganyan. Wala. Sige. Huwag mo ikot yung katawan mo. Sige. Okay. Hinga, isang beses lang. Dilat ka mata. Yan. Relax. Nailo hindi. Okay. Hinga. Huwag mo iangat yan. Steady lang. Diretso. Nailo hindi. Relax. Magpalista ka na lang. Alright. Maraming pasyente. Lalit niya lahat. Maraming pasyente sa taas. Unang pagod yung mga dating. Ito, no? Yup, ganyan lang. Ingat. Kunti pa. Tama na. Tama na. Okay. Ingat. Wala na. Natanggal na po sa tibaga. Nawarog na. Stress. Tagal na po natin. Stress lang. Jangan mo lang. Pulang. Okay na lang. Mas maganda to, no? Isa doon, no? No? Nagano siya. Walang patulak sa'yo. Sisitahin mo pa yan. Walang pa. Huminga ka ng malalim. Dahil ipiting ko yung dibdib mo. Mic mo lang. Yan. Hawakan mo pa. Hindi ko po to. Wag. Yan lang. Ganyan lang. Ganyan lang, ha? Yan. Sakit lalim. Relax. Huwag mo salong bigatan. Patrala. Yan. Ganyan lang. Sige. Sandal. Huwag mo salong hawak. Ipiti. Natural lang hangin. Isa. Hinga. Tama na. Hinga. Yan pa. Ito pa. Sagal ko na. Hinga. Last. Okay. Bitin pa ako. Straight. Bawa ko ngayon. Straight ang katawan. Pumili ko. Galaw. Sige. Tanda. Malalaman mo yan, tumayo ka. 4 minutes lang tayo. Sa ilang years mo na sakit.
Duman po. Kumang. Ilalak ko na. Upo. Baba kamay. Hindi, baba. Angat. Hindi, may lang. Ako lang. Angat lang ng konti. Okay. Sige. Dito. Todo. Okay. 1. 2. Wala. Huwag mong gagawin. 3. Wala. Okay. 4. Hinga. Mahilo kaya. Huwag mong bubuksan agad yung mata mo. Tatala. Hinga ka mo 3 beses. Okay. Dilat mo na yung mata mo. Inom na tubig. Nawala na yung ano mo. Pumasok na yung hangin. Tapos na tayo. Tatagal ng panahon mong sakit. Ano many years dyan? 20, 10, 15, 5 years. 21 po ako. 21, ilang taon na ngayon? 39. 39. Sige. Nagigit 20 taon yan. Inom tubig. Dadasal ako yung tubig mo. Tapos, akin na yung takip. Igalaw mo yung katawan mo para malaman mo. Hindi ang gagalaw pagka hindi mo ginalaw yung katawan ng Diyos. Tingnan mo kung anong nangyari. Anong pinagkaiba? Hindi na po masakit. Hindi na masakit. Hindi na po. Anong parang hindi na po? Galaw-galaw mo. Anong pinagkaiba? Kasi matagal yan. Talagang 100% magkakaroon yan ng konting pain dahil matagal siyang hindi naibalik sa dating yung posisyon. Pero iba yung nawala talaga yung sakit, magkakaroon talaga siya ng pain dahil automatically, bugbog yan sa ilot eh. Mali-mali ang posisyon ng ginagawa nila. So, kaya, anong pakiramdam mo? Alam ko naman talaga may matitira dyan. Kung may mga pain talaga yan. Hindi may iwasan yan. Kasi nabugbog na yan sa ilot. Sabi, tinanong ko sa'yo, di ba kung ilang beses na siya hinilot? Sabi mo, maraming beses na. Ano namang pinagkaiba ng hilt dyan sa alignment at sa balancer? Sa paghinga, sa pagkain, lumuya ka, anong pinagkakaiba sa pinagginawanan ng unang gumagawa sa'yo sa ngayon? Anong pinagkaiba nila? Nawala po yung sakit na hindi na lang po siya. Konti na lang. O, natural lang yan. Kasi matagal na nabugbog yan eh. Matagal na wala sa Hindi siya posisyon. po kapag taglamig. Ay, hindi na sasakit yan. Yung nararamdaman mong taglamig, hindi na yan. Yung tumunog sa'yo kanina, pinahiga kita ng todo-todo, yung naramdaman mo parang may humabot, may parang may humila doon sa may alagod natin dito sa may spinal natin sa gitna. Yun. Nakababa siya ng masyado. Pag nakadikit, ngayon ibinalik ko lang siya. Yun yung pinapasukan ng lamig. Wala na yan. Kung yan lang inaalala mo. Maganda nga yung pagkagawa. Perfect nga pagkagawa natin. Pangalan. Middle name. Apelido. Taga-Aguilar ka, no? Pagkasinan. O, shoutout na taga-Aguilar sa YouTube channel ko na ilalive upload yan. O, anong pakiramdam mo daw? Hindi tayo nakalive, ha? Sabihin sa kanila, anong pinagkaiba? Okay na po. Okay na po yung... Okay na. Magpalagay ka na lalangis doon sa kapatid mo ba? O, 20 days din ang visa nito. Wala kang gugupitin sa buhok mo, ha? Hindi ka sulad yan. Lagyan mo na langis yung kapatid mo sa likuran. Hanggang batok. Oo, i-repair mo lang. Pag uli ko nga po, tanggapin ko ito. Oo. Pwede kung hindi maligo kasi hindi magdadaan. O, pwedeng hindi. Bukas na lang. Bukas na lang. Pero maglagay ka ng, naglagay ka nga pala ng langis. Lagyan mo siya sa likuran para hindi pasukan ng lamig. Hanggang batok, ha? Hanggang leeg. Okay na? Papatayin na natin to. Okay na yung pakiramdam mo, ikaw. Yung, ano ba pangalan ko mo? Ikaw, Freddy, ano pakiramdam mo? Okay na po ako. Okay na. Magbumawi ka sa asawa mo, sabi mo wala kang asawa. Okay na pakiramdam mo? Wala na yung manlamig kanina. Wala na po tsaka yung panggina ko dito. Wala na. Hindi lumakas ako. Okay na. Okay na. Salamat ha. Thank you. Mega shoutout dyan sa taga Aguilar, Pangasinan, no? Kasi Oh, mega shoutout po dyan. God bless. Shoutout sa lahat na nanonood dyan.